Kaloko beach na yan. Hambog mo na. So, may di ba sa loob ko, may mga mission ba dyan? Grabe magkatulon. May tulay ba dyan? Ito mo lang pala. Iyo, si Hirigi pa. Expert? Expert yan. Ay, may yan. Dito ko lang. Yun na. Ayan po sila, nagtatanggal ng kamuntaha. Guys. Mahirap yan, guys. Adik ka, no? Tignan mo, guys, oh. Sa lambat nila tinatanggal. Wala naman sa ano. Mahirap, guys. Pinuputol pa yun, ano? Ayan, guys, oh, may nahuli na. May natanggal ng isa. Huli na. Ayun pa si Jun Kamalia, guys. Yun na yan, ang kamuntahan. Tumitingin muna siya, guys, para madali niyang matanggal yung kamuntaha. Pwede mo pa magtagalog po rin. At pupunta kami, guys, dun, guys, sa guys, tignan mo sila, guys, oh. Ayun nga pala si Jun Kamalia. Ano ang tawag dyan? Bugitis ata yan. Nagkay ka si Kardeng. Kaya man ang bugitis din dahil. Tignan mo, oh. Kasi si Kardeng. Adik na adik sila sa ginagawa nila. Tignan mo, guys, oh. Adik na adik sila sa ginagawa. Luy, laya mo sa baba. Wino, diyo. Wino, kala na. Tignan mo, guys, oh. Napa-challenge rin si Jun Kamalia. Walang nakukuha ni isa. Ayun yung kinukuha nila, guys, oh. Ito yung pag-iba sa pansita. Ito po. Na, Di ba, tayo mo sa dagat. ayun yung mag-ina, guys, oh. Napasubok ka rin. Siguro yun na pati yun. Okay na, no? Iba yung kulay. And guys, oh, ang lawak na ito, guys. Ganda, guys, oh. Lawak, guys, oh. Ganda, guys. End mo na, Bren. Ha? End mo na, alawi ko na yan. Grabe yung bukid. Welcome to my vlog. Po sila, guys, oh. Tignan mo, guys, yung bata, tuwang-tuwa. Naglalaro yung dalawang bata, guys. Ayan po ulit si Jun Kamalia, guys. Wala na tayong makain, guys. Ikukuha tayo ng bibi. Mahirap yan, guys, oh. Mahirap yan, guys. Mahirap nagkumuha ng pagkain sa dagat. Tagayan diaper, G. Mahirap. Diaper. Pag walang kinakain.
sa buhangin na punta. Walang takimaw. Brad mo si... Mo? Yung brad mo sa abor na mapatore. Walang tanda yung permo. Oh, ano yan? Patore na, pre. Yan. Yung aso guys, oh. Lumungoy rin. Balik tayo guys, dun guys sa ano. Ayun para hiroon. Balik tayo guys. Na. Yan mo na yan. Bye guys! Ma! Ito, may titian. Ano tiyad-tiyad? Ralo. Yan pa. Oh. Yan guys, welcome to Cagsao. Come soon. Ito yung Avril vlog. Maliligo siya guys. Maging pa doon Avril oh. May balit. Ano? Oo. Grabe ka sa Avril lang. Nabasa na ang cellphone ko. Nagis na kalo. Kita. Nadadala yung alon guys. Lakas ng alon guys dyan guys. Nasa ba sa cellphone? Nasa ba sa cellphone? Haba ba ga? Saan ka lang, ano tapa? Yan guys. Dito muna tayo guys sa dagat guys. Magbababad. Drako na tao kahit Madrapas sila. Kaya mo ko hindi ko kaya na lindo sa hindi yan. Hindi ako nagtiyo. Hindi ako dumaan na right pa. Bagay naman bro, ka naman. Pura ako dumaan. Magbigo na tayo guys. Ay, nag-iibis eh. Mabasa ang cellphone. Nguhi ang cellphone ko boy. Pero hindi ka magkatab-katab. Mababasa yung cellphone. Ang labasan. Welcome to my channel! Ano ito basa-basa ng cellphone ko? Yung binakal ko. Pauwi na kami guys. Dami kami nakuhang ulam. Gutom na. Thank you for watching guys.